Nice. Eto ang gagawin natin. Eto guys, ang gagawin natin ay ilagay natin sa baso yung mga bagong entry natin guys. Para sa ganon, sa susunod na raffle ay makakasama na sila. At saka, ang gagawin ko ngayong month na to guys, gawin kong every Sunday may mananalo. Pero ganun pa rin guys, anim ang mananalo. So, sa first Sunday, maaaring dalawa ang mananalo. Or isa, depende guys. Tanto dun guys yung sa comments. Para makita kung talagang nanood kayo o hindi. Diba? Simple lang guys. At saka yung mga tagmamadaling manalo guys, antay-antay lang. Hindi naman pwedeng lahat kayo mananalo ngayon. Ganun ang palaro guys. Nag-iisa ako ngayon guys dito sa bahay. So, ganito ang buhay. Dahil hindi naman pwedeng makalabas dahil may limited time tayo. Mamaya, ipapadala ko yung, alam nyo na, ang obligasyon natin sa Pilipinas para sa magulang. Papadala na yon para sa sunod, mga ano naman natin. Mga subscriber naman natin ang haharapin natin. Ganun lang kasimple guys. So, ito ang gagawin ko guys habang magpapalipas ng oras bago ako pupunta magpadala at maghulog ng palwagan guys dahil nakikipagpalwagan din ako dito. May palwagan din dito, baka akala ninyo. Lahat ng mga paraan para makaipon sa Pilipinas guys, nandito. Palwagan, may mga palwagan kami. Diba? So, yan. Samahan ninyo ako. Itong gagawin, tulungan nga ninyo ako sa para mag, ano ba dito? Tawag dito. Diba? Bali nga yun guys, nanonood ako ng Tulfo. Pero sinilent ko guys para hindi makaya storbo. Tapos na akong kumain ng umagahan guys pagdating ko sa kanina, kumain na. Pero mamaya may gagawin pa ako isa bago ako lalabas dahil meron akong kinuhang old na ano guys, ilaw na gawa sa brass. So last week binabad ko sa tubig na may suka, ayan lumabas na yung pagka-brass niya, kaya mamaya i-assemble ko, then pwede na akong lalabas guys. Yan, inuulit ko guys, sa first Sunday may raffle tayo, pero dalawa or isa ang mananalo dahil ang gagawin ko ngayon, every Sunday may mananalo. So, abang-abangan lang ninyo kung ang inyong pangalan ay nakasulat sa video. Ibig sabihin, kayo yung nanalo. Okay? At kung hindi man kayo mabubunot sa ano, darating yung araw guys na kayo rin ang mabubunot ko. Ito. Maraming nagsasuggest guys na sa mukbang-mukbang daw. Kaso lang wala akong time guys na mamalengke, magluto-luto dahil meron pag ganitong day off, meron akong pinupuntahan na importante. So, hanggang ganito lang. Siguro pag okay na ang lockdown, pwede na tayong lumabas at papakita ko sa inyo kung ano ang mga tourist spots around Athens guys. Siguro magkakaroon din ako ng mga mukbang-mukbang na yan
Kaso lang, hindi pa sa ngayon dahil hindi pa open yung mga grupo-grupo guys. Dahil pag akong nagpamukbang, gusto ko may bisita ako, hindi lang ako yung kumakain sa video. So, at saka ngayon, hindi pa pwede sa labas guys. Malamig pa. Para pag medyo okay ng panahon, pwede nang mag-ihaw-ihaw sa beranda. Ganun guys, ang gagawin. So, pagtsagahan nyo muna guys kung ano yung napapanood nyo ngayon dahil darating tayo dyan. Kung gusto nyo comedy, kaso lang di pa ready. Di pa ready ang lola nyo sa ganyan. Kaya guys, pero di pa nakaready. Kung kaya ninyo mag-bestida ako, kaya ko yan guys, nung kabataan po. Hindi nyo lang alam nung kabataan po guys, ano. Naka one length ang buhok ko, ano kayo? Naka-dress ako ng pambabae nun guys. Pero habang tumatanda tayo, ibahin din natin ba para mas may respeto ang tao sa atin. Pero dito, alam nyo guys, dito sa Greece, maraming babakla dito pero wala kayong makikitang naka-besti-bestida. Ang style ng mga bakla dito sa Europa guys, pag sila magkasama ang dalawang lalaki na very neat sila sa pananamit, ibig sabihin isa sa kanila ay patuwad, ganon. Hindi uso ng pabesti-bestida dito guys. Pagtatawanan ka, ang tingin nila sa'yo napakadumi mo pag ganyan ka. Dahil ang mga naggaganon lang guys dito ay yung mga nagtratrabaho dyan sa club, sa mga alam nyo na sa red light area. Ganon. Kaya hindi maganda dito guys. Mas lalong bababa ang foreigner ka na nga, tapos makita ka nilang naggaganyan, lalong bababa ang yung bababa ang pagtingin nila sa iyo. Minsan guys, pumunta ako sa grocery, may isang bakla dito na nakabestida. Pagkasunod kami, alam kong Pilipino yon, nakabestida guys. Tapos nung nasa counter nagsalita, nagtawanan yung mga tao sa counter dahil para silang nakakita ng multo di naga, ano yun, parang insulto sa kanya. Pero yun ang gusto niya, di hayaan mo lang guys. Hindi na lang ako umimik, hindi na rin ako tumawag dahil kapwa akong bakla yun at nahihiya ako sa sarili ko pag ako yung naganyan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, tatakbo akong lalabas. Nakabestida guys. Guys, tapos naka-lipstick, naka-high heel nung nasa harapan na ng ano. Ayan, pinagtawanan dahil bihira ka lang makakita ng bakla dito guys na naka-ganon. Kung sino yung napaka-anit ang pag-ano, pag-pananamit at yung parang lalaking-lalaki nag-gigi, mang ganyan. Ay, sila yung mga may berdeng dugo guys. Minsan papakita ko sa inyo yung lugar kung saan ang data ng mga badin dito sa Greece. Meron din guys. Alam niyo doon yung part na yon, ang ilalim ng mga puno guys, napakalinis, pabilog yan, paikot, napakalinis. Dahil yun ang dinadaanan ng mga badin gabi-gabi. Ayan guys, ang istorya ko ngayon. Nakakatawa. May mga sinehan din dito guys, mga kapwa kung ano dyan, may sinehan din dito na pag anuan ng mga kabadingan. Meron din dito kung ano yung nasa Pilipinas, ganyan dito, pero wala kang nakikitang nag-aaway or wala kang nakikitang mga bakla dyan na yung balahura. Wala. Pag pumasok ka sa sinehan na yun, sabi, simple ka lang, hindi katulad sa Pilipinas na pinag-aagawan nila yung lalaki sa loob ng sinahan, hindi ganon. Pero dito, pag pumasok sa ganyan, ang makikita mong international na lahi guys, may mga France, German, may mga Bulgarian, Romanian, ganon, halo-halo na, kaya nakakatakot.
kailangan maingat ka pag pumasok sa ka sa mga ganong area. Ako ang last na lang na punta ko doon, guys, ano, matagal na. Around 13 years siguro. Malapit lang dito sa bahay, guys. Pwede mong lakarin. Kaso lang, may trabaho tayo, guys. Trabaho at paging hindi siyong lalaki para mabili ang gusto. Diba? Ayan, guys. Hanggang dyan muna tayo. Salamat sa mga nagko-comment sa akin. Ayan, guys. Kain na tayo ang aking mo. Ganito lang ako kakain, guys. Yan. Probinsya. Nandyan na yung lime, nandyan na yung kanin, at ito rin yung lemonade ko, guys. Ayan. Kain tayo, guys. Lime naman. Tignan na nga natin. Ngayon lang ako bumili ng lime, guys. Di ko ano, alam kung ano ang lasa. Tikman natin. Yun naman yata, guys, dahon ng taro ito ng gabi, dahon yata ng saging. Pwede na rin, guys. Lalong-lalo na sa amin na bihirang makatikim ng ganitong, pwede na rin. Hindi lang ako sure, guys, kung yung gabi is galing sa Pilipinas. Pero sa tingin ko, hindi dahon ng saging, hindi dahon ng gabi ito. Parang yung ano, dahon ng kamoteng kahoy. Di ba sa parte ng Visayas, kinakain ng kamoteng kahoy, yung dahon? Kulang sa ano, guys, sa tawag nito, kulang sa gata. Pero pwede na rin. Sa totoong lang, guys, ano, bihira lang akong magluto. Mostly binibili sa supermarket. Yan, guys. Bali, ano niluluto ko lang, guys, kapag ano, at supermarket ako. Yung ano lang, yung gulay. Pero medyo matamis. Hindi ko type yung tamis, guys. Pero kainin natin. Sayang. Time, walang problema doon. Yun nga lang, kung may nakahanap sila ng sugar mommy or sugar daddy, yun lang ang masama. Kaya kayo mga anak dyan may magulang sa nasa abroad, kailangan alamin ninyo kung magkanong sahod ng inyong mga relatives abroad. Dahil minsan ang mga Pilipino na nasa abroad, guys, madrama.
Kanina guys, nagpadala ako sa sahod ng kasama, sahod ng katulong ng nanay ko sa Pilipinas. Halos hindi ako makapadala dahil pag pinipindot yung pangalan ko, ibang lumalabas na pangalan. Nag-antay ako ng almost 2 hours. Tapos ang ginawa, tinawagan, tumawag sila sa Amerika, sa main sa Amerika, yung padalhan. Bakit ganun? Tapos tumawag sila dito sa main branch dito sa Greece. Ayun, after natawagan nila yung pinakahir nila dito sa Greece, yun, pumasok na yung padala ko. Dahil parang nag-exceed yata. Kaya sa next na padala ko guys, na premyo ninyo, sa Western ninyo kukunin. Dahil ayaw kong ma-ban yung ano ko sa MoneyGram dahil yun ang ginagamit kong pagpapadala sa kasama ng nanay ko sa Pilipinas. Kaya pasensya kayo kung ilipat kayo sa Western Union dahil doon bihira lang ako nagpapadala. At saka alam ko na mas mahirap kumuha ng pera sa Western Union. Pero ang importante, makarating ang iyong mga premium. Kaya pagpasensyaan niyo guys kung sa Western kayo. Dahil yun ang problema. Okay guys, maraming salamat.